Ay! Sino kang nakuha sa aking pera? Ho! Halika dito! Ha? Ako? Bakit mo tinawag? May sawa ko niyo? Oh, na! Gano'n kang sa akin! Bang! Ano sana ko? Halika dito, kaniyot! Oh, mana na? Ano bang sana ko sa'yo? Bakit mo gikuha yung pera sa akin? Tulog po ako. Sa sobrang tulog ko, ang aking kamay gumala. Ginagawa mo? Gago! Hayop kang animal ka! They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. It was at this moment that he knew. He fucked up.